Just tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me. May 7. Pakita ko lang sa inyo. Ito na yung second batch na gourmet tuna. So, yan. And nanonood ako ng Chinese na drama. So, yan. Pakita ko lang sa inyo. Good morning! It's Saturday na, guys. And May 8. And si Sak na kabi. Brad. Today. Oh, 9. And Gemma's. Tomorrow? Gemma's is on Monday. Okay. Gemma's Andun pa And rin. it's gonna be Pa's birthday. Past birthday. No. Ayan. Si Kuya pala, guys. At saka si Jan, punta sila ng Adelaide. Nagbibihis lang si Jan. And then si Sak, dito siya sa akin kasi may footy siya. Ihahatid ko siya mamaya. And si Holly may sakit na naman. May ubot sipon. Football. Yeah. No, you have to leave here by 8:30. Yeah, si Sak may You're gonna be football. there at 8:40. Yes. Oh, Mom. She shouldn't be out of the car though. Oh, yeah. Holly, you're not going out in the car, okay, Baba? Medicine, Yeah, before we go. go around to the Bay pharmacy Yeah. and see if we can get any. So leave I at know if she 8:20. can get cough medicine at her age, but ask. Yeah, si Holly may cough na naman In kasi the siya. chest. Yeah. Mom. Just like Tyrone got your belt. What's that, yeah? You got those snares I told you to get. Yes. Jumper, yeah. Have you got jumper for night? Yes. Good luck, Kuya. Oh, Coughing in there. ayaw. Okay, sige. Good luck. Love you too. God, suck. What? Go hard. Go hard, mate. Also, Mum. Love you. Be careful. Okay, tell me. Nah, get up on it. Okay. Love you know $10 given me for you. Wait, Yeah, I don't have $10. I do. Do you have $10? Okay, thank you, sir. Dad, can I play it? Yeah, you can play. Ah, thank you. Kasi may entrance fee, di ba? $10. I'll wash my hands. Okay, bye-bye na. I want your jumper, please. Laro muna sila ng footies. Bye, Kuya. Got golf Saturday. Ha? Golf shoes. What's that? Yes, Golf golf. Saturday. Sunday as well. Yeah. Competition ni Kuya Sansi. Good luck. I love you. Drive carefully. Don't wear it. Tumakbo ako sa labas kasi muntik na itong makalimutan ni Jan kasi eto, dadalhin niya to sa Adelaide para kay Grace and Kathy. And then sila'y wala kasi aalis sila'y bigyan ko na lang siya pagbalik niya kasi meron ako dito kaso hindi pa naka-jar kasi eto, ginawa ko to kagabi. Ayan. So, hindi pa siya naka-jar. And then yung malaki, kagabi, yung malaking jar, kahapon, before dinner, pumunta dito pinapunta ko dito si Christine, binigyan ko siya ng gourmet, and then binigyan ko rin siya ng hilaw, yung mga ulo tsaka buto, binigyan ko rin si Tin, tapos, yeah, so, sila, pagbalik niya na, kasi hindi ko pa siya nalagay sa jar. Okay. Thank you, honey. Love you. Hey, Bobby. See ya, hon. Yeah, love you. Mwah. Okay. Shut this door. Yes, I will, honey. Guys, dito na pala kami sa sa Oval. Kasi may game si Zach and kaya hindi kami sumama ni Zachary this time, guys. Baka hindi nyo ako masyad. Ha? Pardon? Got 2 goals 2 weeks. You got 2 goals? 2 weeks ago. 2 weeks ago. Ano ba yung sinasabi ko? So, yun, si Jan, punta sila ng Adelaide, di ba, kanina? Kasi si Kuya may golf lesson today, mamayang 2:00, then golf competition bukas, Sunday, sa Adelaide. So, ngayon, dahil may footy na, baka hindi nyo ako makikita lagi sumama sa Adelaide, kasi
pag may game siya, depende kay Sa. Kung gusto niya sumama sa Adelaide, punta kami. Pag gusto niya maglaro dito, magstay kami. So, depende kay Zachary. So, ngayon gusto niya magstay kami dito para makapaglaro siya ng game. And so far, finger crossed. Finger crossed. To get more goals than Yeah. last time. Yeah. Kasi, And Holly, you cheer me up. Aww. Si Holly, mamaya punta kayo sa pharmacist kasi kuhaan ko siya ng cough medicine kung pwede na siya. You're doing it on Kasi tatanungin namin yung pharmacist kung meron siya. Kasi pwede naman dyan sa pharmacist ba mag-ask kung pwede sila kung pwede sila sa cough medicine. So, yung kunin natin. So, yun, baka hindi nyo makikita lagi sa... Matagal ako hindi nakapunta ng Adelaide. Miss ko ng Adelaide at saka yung mga girls. And hindi ko makikita sila kasi alis sila. Punta siya ng New Zealand. So, Wednesday. So, hindi ko alam kung kailan balik niya. Baka isang buwan siya doon na. Is Sure? New Zealand overseas? Yes. That's other countries, ha? And... Wait, that one Tito Tony was born there. Yeah, that was where Tito Tony. And, yun, hindi ako makakapunta When na. do they come back? Pardon? When they come back? When? Yeah. Yeah. When? I'm not sure. And For a month, for 2 months or Yeah, and next Saturday, nabanggit ko na sa inyo, next weekend, ano kami, Melbourne kami. We're not gonna play a game next week. You're not playing game next week? No, we are, but we're going to Melbourne. Oh, what do you want? Wait, can we go after football Yeah, I think so. and have a shower then get ready? Yeah, gustong-gusto nila ang puti. Kasi, I want to play football games. yeah, oh, kaya dito na ako lagi sa Or kanya. else we'll lose because other people, like our friends say we're good at football. Yeah, totoo naman talaga. Kahit yung coach, sinasabi na magaling. They thought I was gone away, what TJ was. Yeah, Kuya TJ only. So, yun. Wala pa pala silang talo so far. Nasabi ko na ba? Wala pa silang talo so far. And buti na lang, yung footy nila, dito malapit sa amin, hindi kung saan-saan. Kasi, minsan sa ibang lugar, hindi naman ako hindi naman ako nagdadrive sa iba-ibang lugar. Except doon sa Robe, yun lang. And hindi ko rin alam kung sa ibang lugar makakapag-drive ako. Depende kasi si Kuya. Kung nandito si Kuya, pwede siguro. Kasi Kuya, mas confident ako pag nandito si Kuya na mag-drive ako somewhere. Kasi si Kuya, napakagaling niya sa mga... down there. Okay. Napakagaling niya sa mga... Oh my God, there's big locations. O sa mga, basta sa mga pinupunta. Ang galing ng ni Kuya. Last 2 weeks lalo ago, sa map. Ako hindi ako masyad. Mom, last week, 2 weeks ago, no, we had it by 3 weeks ago. There was a big kid that speckied our teammate. Tingnan mo si Holly. Oh, poor baby. Ang mata niya. Tingnan, ganyan talaga sila pag may... Well, no, so... Yeah, because... She is sick. And may scratch siya sa mukha. I was gonna say, what is Mayroon siyang mahaba na scratch Oh, I know dyan. now. I scratched her. Did you? No. Sure. Can you point it, Zach? That one, ang haba niyang, guys. Sana wag magpeklat. So, punta ako doon. Hindi tayo dito. Kasi si TJ, sabi niya, dito lang kami. Pero hindi, punta ulit ako doon. Okay. Baba, come on. Dito na kami sa kabila, guys. Okay, good luck. Good luck. And be careful. Dito tayo malapit sa goal. Ayan, si Sam. Andun na kami, sabi niya, kanina, dito raw siya, para, hala, si Sak may nakalimutan. Baba, helmet for Sak. Dito ko yung Sak. Kaya, That's why I came back. Thanks, bye. Doon na si Sak. Gamit ko yung G7
Kasi yung yung isa ko, yung Sony, full memory na yun. Baba. Nakakamiss din si Kuya. Wala dito sa Footy. Kaso may competition siya eh. Golf competition. Sobrang lamig ngayon. Tingnan yung mga bata nakasando. Yung iba naka-jumper. Si Sak nakasando lahat. Ata sila nakasando yung team ni Sak. Pero dito sa iba, dito sa kalaro nila mga naka-jumper. Umuulan guys. May hirapan tayong makita si Sak. Kasi umuulan. Kailangan ko i-start yung car. Baka magulat yung mga tao sa harapan ko. Kasi ayan, ano natin yung pang ganun-ganun ba. Mag-start na sila oh. Oh, diba? Ini-start ko yung car. Start na sila guys. Kaso may mga tao sa harapan natin. So hindi natin masyadong makita. Doon sila. Oh, where's Saki boy? Hindi kami pwedeng lumabas kasi sobrang lamig. And si Holly may sakit. Tingnan nyo. Ang pula-pula ng mukha niya. Kasi medyo nilalagnat siya. Ayan. Pinainom ko na siya ng Nurofen. Oh, look at your face. It's like my lips. Not there. Don't feel. Okay. Alam niya kasi pag may sakit, bawal halikan sa lips. Si Kuya Sok Baba. Where is he? I know we can't see because of all the people. Sana si Sak. Ayun si Sak. Ayun si Zach. Ayun si Zach. Ayun. Where? Number 1. That one. Oh, may tao kasi sa harapan natin. Where is he? There. Number 1. There. See? I see him. Yeah. See his Say go, Kuya Zach. Go, Kuya Zach. Go. Sakit. Go, Zach. Now where is he? Right there. Go, Zach. Go. No, I see number 1. Yeah. May dadagdag pang isa. Wala na Are talaga. those people that are just next to there? Yeah, I know. They're blocking our way. Naagaw ni Sakto. Doon sila magsisipa ng gold doon sa kabila. Small goals. Yeah. Di ko ma-capture guys kasi nga yung mga mga tao sa harapan natin. So dito tayo sa may gilid. Ang galing ni Sak mag-agaw ng bola tsaka tumakbo para siyang The Flash. Kaso nga di natin na-film. Kasi dito yun. Nasaan si The Flash? Kita si Sakit. Ayun si Sak tumatalon-talon. Ayun doon. Mom, what is this for? Wait, Papa. Ayun, number 1. What is it? Where? Ayun si Sak. Go, Sak. Takaw. Oh, hindi nyo kasi makita kasi may... Ayun. Wala. Kasi pag lumabas ako, ito susunod to si Holly. Hindi pwede siyang lumabas. So, go. Kick! Oh, hindi tayo makasigaw. Makasigaw tayo. Wala, hindi naman tayo maririnig. Hindi ako masyado makapag-vlog kasi tingnan mo naman yung aking pasyente doon. Oh. And alam nyo bang kawawang-kawawa si Sak, ilang beses na siya binagsak ng kalaban nila. Yung talagang nasa ground talagang lumalagapak si Sak. Kasi ang bilis ni Sak tumakbo tapos bigla na lang kukunin yung damit ni Sak. Siyempre parang napapatid siya. Sa sobrang lakas niya, sa sobrang bilis niyang tumakbo, inaano siya, yung parang ginaganon, tapos bigla na lang, parang, alam mo, parang winawasi-wasi sa ginaganon, kasi ang lit ni Sak, ang lalaki nito, tingnan nyo, wait. Malalaki tong kalaban nila ngayon, compare sa mga nakaraan. Kumawa si Sak, hindi ko nga lang vlog, kasi si Holly humihingi ng tissue, ayun si Sak, oh. Over there, Kuya Sak is over there, and tinawagan ko si Jan, sinabi ko kay Jan, sabi niya, he will be fine. Dito na si Sak. I didn't even get a goal because I didn't get to go down there. I know. And then, someone's always knock you down. Are you alright? Someone pinched me. Someone Yeah, people been doing this, like banging in the shoulder. I know, they're very rough. And then, We still flogged them.
No, we actually did. Who won? Us. No, you No, didn't. no, they were on like, we won by like a few points. I can't. It was 6. Who said you won? I don't think Us. so. Who won? No, they kicked points. Yeah, who won? I don't know. You don't know? Yeah. At least we got goals. We got. Hindi ko kasi hindi ako hindi ko alam din kung sino nanalo. Kasi nga, si Holly, umingi siya lagi ng tissue. Tingnan nyo, ang dami ng... Mom, can I have a drink? Ayan. Tissue. So, who won? I don't know. It might be us. Kasi, ano lang naman, pag ganun-ganun. Kaso nga, hindi ko nga ma-film masyado. Nakikita ko lang siya, lagi siyang inaano. Ano yun, nina-knockdown siya. Someone like, hold you here and drop you on the ground. No, they didn't drop me. Yeah, remember this one? No. Yeah. They swung me to the Yeah, ground. they swung you. And it wasn't even free. I can't put my other seatbelt on. So what we're gonna say to Dad? Hindi ko sure kung sinong nanalo, guys, kasi yung red naman, hindi ko naman nakitang masaya. Di ba, pag nanalo ka, ganun. Wala, hindi ko naman nakita kasi nga, ang daming tao dyan sa harapan natin si Holly. So, okay, punta kami sa pharmacist. Kasi bilang ko siya na... Why? Okay, wait. Kasi bilang ko ng gamot si Holly. Tanong natin kung meron silang flu sa age When niya. we finished, I was like, you suck, you suck. Who said that? The other team. To you? To us, the Bay. Oh, To everyone. Oh. And 3 weeks ago they didn't. They didn't. Yeah, medyo ano sila, medyo rough and Mean. compare before, right? Compare those other teams. I told them to shush because they've been picking on us. Yeah, para silang ano, This. B. You should say this. Kasi makita nyo talaga sa laro din na Yeah, grabe. 'cause they think they lost. They lost. They think. Hindi ko talaga rin alam, hindi ko masasabi sa inyo. Update ko na lang, ilagay ko na lang dyan kung sino nanalo. Kasi si Jan tatawagan naman yung coach kung sino nanalo. Kasi hindi ko talaga din. Yeah, say stop. I don't like it. That's right. Or they will just say, who cares? Diba? Kasi sa school nila, Holly, pag halimbawa, may ayaw na gawin sa kanila, sasabihin niya, stop, I don't like it. Or kaya, alam mo yun, yung ginaganon-ganon sila. So, yun ang sinasabi nila sa kalaro nila or sa classmate nila. Okay, punta tayo sa pharmacist kasi bilang ko ng gamot si Holly. Okay, seatbelt. Seatbelt, baba. Thank you. Sila Sak. Nagtanong ako sa isang nanay. Congrats! Hindi ka nga lang naka-goal. That's alright. We don't even know our song. Hindi nga lang naka-goal this time si Sak, but it's alright. Tawagan ko si Jan. Bahay na kami, guys. And tumawag si Jan. Nagsumbong siya na nasa likod daw siya. Hindi siya nakakick na go kasi linagay siya sa likod. Sabi ni Jan, it's alright. And sinumbong niya rin yung team daw, very mean. Kasi nga, yun nga yung mga sinasabi daw sa kanila. And eto, may dumating na package. And akala ko dumating na siya. Naalala niyo, sabi ko, mayroon akong package na galing Target. Sabi ko, parang ang liit ng in-order ko. Wala pala dun. Andito siya. Ayan. Yung round mirror. Yung paper cord round mirror. So, excited ako ilagay siya doon. And, We deserve it. what? We deserve it. You deserve what? Oh. What? You deserve what? Sorry. And ako, ang dami kong gagawin. Play? Yeah. Okay, can you tie it up? Hindi ko pa napupunasan yung ano, guys, yung mga wine dito. Andito pa rin sila, oh. Yeah. Yeah, okay, wait. Andiyan pa siya, hindi ko pa sila, wait, baba, hindi ko pa sila napunasan kasi nga, di ba? Na sobrang na-busy ako, hindi nagpahinga ako kahapon. Hindi ako nag-vlog, nagpahinga ako. Bumawi ako sa pagtulog. And, 3 araw ko walang vlogs, pero meron na kanina, naka-upload na. And,
Ito, niluto ko to kagabi. Ito. So, mainit-init pa siya, guys. Kasi natapos to 2:30 in the morning. Kasi kahapon nga may bisita ako si Tin, mga 5:30. Dito siya. Ay, kaya. Pininch daw siya nung ano. Ay, edi, mayroon nga. That's so mean. Tingnan nyo guys, oh. Tama nga siya. Scratch talaga siya. Kawawa naman ang Saki boy ko. So, pag ito, sobrang lamig niya na. Kasi hindi ko pa siya pwedeng ilagay sa bote na mainit. So, gusto ko malamig. Yun nga, si T, nandito no, kahapon, kagabi, nandito siya. So, nag-start ako magluto, siguro mga, okay, mga 9:30 or 10. Tapos, ano lang siya, dahan-dahan lang para, manuot yung lasa. Kaya, 2:30 ko siya, natapos, pero slowly lang. And, nag-alarm lang ako sa phone ko para kung makanap ako, hindi ko siya mapabayaan. Pero safe naman to kasi, yung induction, sobrang low lang talaga yung fire niya. And yeah, nag-alarm and eto. Sabi nga ni Jan, what are you cooking? Kasi umihi si Jan, naririnig niya siguro kumukulo-kulo. Sabi ko, it's alright because it's just in low fire. Pero wag niyong gayahin ako guys ha. Ito kasi alam kong safe kasi ilang beses ko na to ginagawa. Na pag nagluluto ako ng mga gustong magpalambot ng meat, gabi pa lang or bago matulog nagpapalambot na ako yung naka lang siya, naka very low, pero wag niyong gayahin ako ha. Ako lang kasi natest ko na itong induction namin na safe siya. So yun lang, paalala lang po. Wag akong gayahin. So yeah, excited ako. Punasan ko muna yung mga wine. Then pag sobrang lamig na yon, ilalagay ko sa bote. Tapos or kaya punasan ko yung wine, tapos ikabit ko to. Ito dito. Ay, sweet lang, guys. Excited ako. Wait, guys. Oh my god, is that the mirror? Yeah. Dito ko siya. Ay! Very big. Dito ko siya ilalagay. Oh, pero parang ang laki niya nga. Paano? Ay, dyan. Match siya dito sa aking table. Ayan. O, diba? Kaya ko siya binili din para mag-match talaga siya. So, wait lang. Maglinis muna ako. Punasan ko yung mga bote. Tapos na ako maglinis. 12:35 na. Oh, 37.7. No, 37.7. wait. Yeah. Come on. No, Ayan. Yeah, it's 37.7. 7. That's right. And, nag-request si Holly na ito, soup. Ew. Yung noodles ba? Baba. It's mine there. Careful. Oh, welcome. And then, si Zach. Zachary. And then, ito yung tira nung birthday ni Zach. In-air fry ko lang. It's alright. Okay. And, The little tiny spoon. oh, you want the little tiny? And, ayos ko na pala yung mga wine. Andun na, oh. Mom, after this, I'm gonna ask her. No, with Holly sick, okay? After tea. Maybe. And, nung birthday pala ni Zach, dumaan dito si Gretel. Ito, inano niya to, kasi gustong-gusto ng mga bata. Ito, nung nagpunta kami sa Robe, bumili siya nitong apple dun sa Foodland. Kasi sa Foodland lang daw to mabibili. Wala nga. Tinignan ko to sa Coles. Wala sa Coles. Ito yung racket. So, binigyan niya kaming dalawa kasi nag-sale din daw. Oh. Tingnan mo, ang dami naming apples. And, after nilang kumain, punta kami sa sa bay kasi nga bibili ako ng kung may sa flu or cold medicine, ha? Yeah, okay. Here. It's still hot, Baba. Wait lang. Ayan na yung mga wine. And, tingnan nyo yung This is for me. I told you. ito yung dumi ng hindi to sa buong bahay. Dito lang sa kusina tsaka sa sala. Ayan. And sa bathroom. Sa kwarto na lang, hindi ko pa na-vacuum. So, yan, mamaya, pagdating namin, galing sa
Bay, unbox ko to. Tingnan natin kung kasya dyan. And nilagay ko na dito yung mga bin bags. Doon siya, diba, dati. Nilagay ko na dito. Gusto ko na sana yan tanggalin, kaso hindi pwede kasi bigay yan ng family and nagagamit siya pag may mga bisita. And dito ko linagay muna yung rugs kasi malamig na. So, pag gabi, ginagamit yan ng mga bata. So, yan. And dito kanina nakanap dito si Holly. So, ayusin ko ulit. So, linisin ko yung vacuum. And ito mamaya. Sana magkasya, no? Magkasya dito. Kung hindi siya magkasya dyan, dahil sobrang laki siguro niyan, doon ko ilagay. Kasi dati meron doon na nakalagay yung waves. Yung parang view sa dagat. Kaso bumagsak. Kaya nawala na. So, yan. Ang aking mga succulent. Ano ba nga ito? Ito yung mga plants. You want what? Cake. Cake. Lina ba sa andun na yung cake, oh. What's that, Zachary boy? Cake, very good. Cake, very good. And ito yung tempura. Ininit ko lang itong chicken tsaka tempura sa air fryer. And crunchy pa siya. Ingat. Yummy ba ba? At least kumakain siya. Kinuha niya to, tapos hindi niya kinain. Sabi niya, Mami, I want noodles. Soup noodles. Diba kasi pag may sakit, diba? Parang yung gusto talaga nila soup. Yummy. It's yummy? Nag-request siyang gatas. Thank you. You're welcome. And, sabi ko, minom siya ng maraming tubig. You get my cake right now, please. Not yet. Yeah, Ito. look. Yeah, wait. Lagyan ko ulit ng tubig. Marami siyang nainom na tubig, oh. Lagyan ko ulit. Which one's better? What? Chicken and Both. cake or mommy's? This is Coles. No, that's not close. Excuse me. Kasi niluto ko siya. Nasa ano sila, di ba? Nag-training sila. Both? The chicken's good too. Yeah, of course. Yes, ah. Good job, Baba. Nakadalawa siyang ano, tempura. Don't eat the tail. Good job. At least kahit may nararamdaman siya, kumakain pa rin siya. Good job. Sakit. Ihigop tayo ni Saka. Maya-maya linisan ko na yung vacuum. After this, Mom, I have another. You want more? Later, Baba, because you're gonna have sore belly. Later ulit, okay? Later, okay? That's chicken feet. Alright. Good job, Baba. Hey, Baba. Thank you. Welcome. Thank you. Nalinis ko na yung vacuum. I-charge ko yung battery. And nag-load din ako ng mga labahan. Yung mga uniform ng mga bata. At saka yung mga damit nilang madudumi, syempre. Kaya nga nasa labahan. Dito ko sinacharge to. And si Sak, ready na raw siya mag. What are you gonna eat, Sak? Mozzarella cake. Mozzarella cake. Chocolate cake. Chocolate cake. Okay. Ayan, charge na siya. Ayan. I'm gonna have. Si Holly, ang lakas kumain. Tingnan mo. I'm gonna have a little bit. Holly, You want cake too, Baba? Yes, please. And ininit ko yung aking chicken, yung tira nila, para crunchy ba. Okay, ayan na yung cake. Where's the cake? Yeah. Ayan yung cake. We ready to open it? Ayan yung tirang cake. Pardon, Baba, ito yung... I like that. Holly's bit. Holly, you want that, Mom? Yeah, it's only a little bit first for you, Baba. And if you want more, I can give you more. What's it, please? Cream? Yeah. Okay, suck like this bit. Not a bit more. Like this. Yeah. Please.
Yup. Yup. Do you want cream? A little bit. I just want to taste it though then. Ooh. Yummy. Wow. Na itapon ko yung Mom, takip. I'll have cream but a little bit. Okay. Why? Where's the lid? Holy. Okay. I accidentally put it in the bin. Put Okay. one in the bin. The lid. Why did you put it in the bin? Oh, I just Thank forgot. you. Welcome. Mom, can you get a fork, please? Baba. I What do need you a want? fork too, please. Ah, yeah. Case is expired. Huh? I want a bigger. I always have the bigger. I'll give it to Holly. Holly, Is that yours? Thank you. welcome. Thank you. Dessert na sila. I'm just gonna have cream. Thank you. Baba. Just don't cut it, please. Did you see it, Paul? So, ito yung chicken. It's gone. No, it's not. See? Crunchy. This Okay. is Can. gone. Okay, hurry up so we can go. Tingnan niyo siya. You want more? Huh? Not more. No, Just a later. little. No, later. Later. Okay, when we come back. No, after dinner. Okay, when we come back. No, after dinner. No, after. Yeah, you can. Kasi tinulungan niya ako maglinis. You help mommy, right? Cleaning? Kind of. Yeah, Holly then. Nah, but she had a big. Yeah, because... She only did the bit on the photo bit. Yeah. Kasi pinunasan namin yung mga frames, tapos yung mga PS disc nila. Disney. Disc. Oh. Oh. We don't have a disco. Yeah, nice singing. Kanina pa sila kumakanta habang naghuhugas ako. Can you sing that song? Ayan. Chicken, cookie malone, just like a macaroni. Oh, not funny. Invento ni Sakaboy. I know, you're from Fortnite. Fortnite? Kakalaro daw nila ng Fortnite. Even my friends sing it. Alright. They don't even. Well, sorry, in Fortnite, Mom.